Ayun mga kasinag oh. Oh, di ba? Oh, hanggang dun yan, palayan yan oh. Dun. Talo ko pa pala yung drone ko. Huh? Tingnan gano'ng kataas yan. Yan oh. Ay, sa likuran ko ang dagat, ayun. Kadagatan yan oh. Mga kasinag, magandang hapon. Nakakailang baba, akyat na ako dun sa itaas ng tower nung wifi ko. Kasi naayos ko ang mga kasinag oh. Wala kasing wifi mga kasinag. Simula nang magbagyo, hindi nagka-wifi dito sa bahay. Sabi kasi nung nagsusupply sa amin ng wifi, meron naman daw internet, kaso hindi ma-detect yung tower namin. Nakailang baba, akyat na ako dito sa tower na ito. Ayan oh, yan. Yan tower na yan. Mababa lang naman yung mga kasinag. Samahan niyo ako, taakyatin natin. Tinisting ko kasi ito. Ito kasi sinasaksak ko doon sa taas, hindi umiilaw. Nakakailang baba akyat na ako, kaya ang ginawa ko, hinugot ko. Tinisting ko doon sa bahay, nagkuha ko ng ibang wire. Ngayon, okay naman, umilaw na. Kaya ngayon, aakyatin naman ulit natin. Ulan pa naman. Akyatin natin to. Ay, hirap kasi mga kasinag pag walang internet. Lalo na pagdating sa pag-upload ko ng video. Napakahirap, hindi tayo makapag-upload ng video ng ayos. Yan, medyo mataas-taas na. Nakakaisang 20 na tubo na tayo. Okay, isa't kalahati na. May apa ka naman siya mga kasinag na winilding. Ayun, sige, malapit na tayo. Malapit na. Yan. Yun. Ang taas. Hindi biro. Dito tayo sa taas. Yan. Okay. Ito kasi mga kasinag, hindi nailaw kanina ito. Hindi umiilaw ito kanina. Kailangan umilaw siya. Pero nung tinisting ko sawa, umilaw naman. Salpak natin dito. Yan. Ayan o. Nakakita niyo mga kasinag oh. Oh. Ayan. Napakataas. Ayun, dagat. Ayun oh. Ayan, sa likuran ko ang dagat. Ayun. Kadagatan yan oh. Ayan. Oh. Ang taas. Ayun oh. Oh. Sige na, isaksak na. Kaya pasaksakan natin mga kasinag. Tingnan natin kung okay na. Ayun, umilaw na. Ayan, may ilaw na. Ayan o. Yun mga kasinag, umilaw na siya. Yan. Makita nyo, yan o. Yun. Salamat. Kaka-wifi na tayo. Taas. Grabe. Kung mapansin nyo yung palayan, nag-umpisa na pala dito ang talukan. Ayun mga kasinag oh. Oh, di ba? Oh, hanggang dun yan, palayan yan oh. Dun. Talo ko pa pala yung drone ko. Huh? Tingnan gano'ng kataas yan. Yan oh. Ay, salamat. Okay na mga kasinag, baba na tayo. At ano na, tawag nito, naikabit na natin. Kaya baba na tayo. Ayan, yung bahay. Kung mapansin yun, yung bahay. Ayan o. Ayan. Dito yung makikita yung mga kapitbahay ko mga kasinag. Ayan, yung aming kapitbahay sa kabila ng palayan.
Diyan wala namang bahayan dun sa dulo na yun. Tapos may nag-iisang bahay pa dun. Ayun. Ito mando. Shoutout pala kay Tiyo. Ang nag-iisang bahay mga kasinag dun sa dulo na yun. Tapos dito sa likod ko yun, mga bahayan. Ayun, nakita nyo yun? Yun, sa tabi ng dagat. Ayun o. Yun. Mga bahayan yun mga kasinag. Mga kasinag, salamat. Ayan. Yun. Nakababa na tayo. Ayun, dalawa kong mag-inaw. Ayun. Si Mrs. tapos si Chloe. Ano kaya kain mo nak? Uy, macaroni salad. Macaroni salad. Alin yun? Inapag ako kasi. Ayun, anak kong panganay. Hi naman sa vlog. Yan. Pinagod ako pag-akyat. Ayun mga kasinag, hanggang dito lang muna. At ayusin ko muna yung aking internet.